Magandang araw sa inyo lahat. Narito ako upang basahin ang kwentong pinamagatang Ang Tunay na Kaibigan. Sa isang madawag na gubat, may isang munting leon na laging nakabuntod sa kanyang ina. Kahit saan pumunta ang ina, ay laging nakasunod ang anak. Isang araw, nag-isip ang munting leon. Bakit ba palagi akong nakasunod sa aking ina? Gayon maaari naman akong lumakad mag-isa at makipag-kaibigan sa ibang hayop. Tama, maghahanap ako ng isang kaibigan, isang tunay na kaibigan. Ang munting leon ay lumakad mag-isa, kung saan-saan nito napasuot. Tinahak niya ang mga dalisdis ng burol, kabundukan. Nagpunta siya sa mga bayan-bayan. Hindi ako dapat mawala ng pag-asa. Sa ibang bayan ay makikilala ko ang ibang panghayop. Maaari kong maging tapat na kaibigan. Nasusumpungan ko rin ang aking hinahanap. Nakarating siya sa bayan ng mga bibe. Nakilala niya at naging kaibigan si Quack, isang itik. Pagkaraan ng ilang araw, sinabi niya rito ang kanyang hinahanap. Ganun ba? Ako'y mabait sa'yo. Maging tapat na kaibigan mo ko. Di mo ba ako maaaring maging isang kaibigan? Ang tanong ng bibe. Marunong ka bang umuol tulad nito? Roll. Bakit kailangan marunong ako umuol para matanggap mong kaibigan? Ipagpaumanhin mo. Kaya ko lang sabihin ang kwak, kwak, kwak. Malungkot na nagpaalam ang munting leon. Hindi siya marunong umuol. Sayang, maganda na sana ang pagsasamahan namin. Bulong niya sa sarili. Sa kanayang paglalakad, naraanan niya ang isang malaking ilog. Doon ay maraming isdang may iba't ibang kulay. May isang malaking isda, puti ang kulay ang kanyang tinawag. Magandang isda, nag-iisa ako at naghahanap ng isang kaibigan, isang mabait at mabuting kaibigan. Pwede ka bang sumama sa akin para maging kaibigan ko? Sumagot ang isda. Gusto kong sana maging kaibigan ka, pero paano ako makakasama sa iyo? Pag umalis ako sa tubig, ay mamamatay ako. Ang munting leon ay nanghihinayang na nagpatuloy sa paglalakad. Nakarating siya sa bayan ng mga ngiyaw. Makilala niya si Tom, isang malaking pusang hindi malayo ang anyo sa batang leon. Marunong ka bang umuol? Kasi ang hinahanap kong kaibigan ay yung marunong umuol para magkaintindihan kami. Maaari namin magkaintindihan ng dalawang dilikhang may magkaibang katangian. Kung uunawain lang ang kaibahan ng isa't isa, ay magkakaintindihan kayo. Wika ni Tom. Kahit ako ay nagalit o matuwa, malambing ng hiyaw lang ang lalabas sa bibig ko. Kung wala ka sanang batayan sa nais mong maging kaibigan, pasado na sana ako. Pagpatuloy sa paglalakad ang munting leon, nababahala siya. Nasaan ka na, tunay na kaibigan? Kailan kita matatagpuan? Pahinagpis ng wika. Mihi! Hoy! Tila may problema ka. Masyadong malalim ang iniisip mo. Narinig niya mula sa kanyang likuran. Kasi naghahanap ako ng tunay na kaibigan. Isang kaibigan na makakasama ko saan man ako pumunta. Isang kaibigang ang mga katangian ay tulad sa akin. Kung magkakatulad kami ng katangian, ay madali kaming magkakaunawaan. Kung gayon, magpatuloy ka sa paghahanap. Hindi ako ang maaaring maging tunay mong kaibigan. Magkaiba tayo ng kinakain sapagkat damo ang pagkain ko. Hindi ko rin magagawang umuhol na tulad sa'yo. Mihi lang ang kaya kong sabihin, sabi ni Kambing. Naiyak sa sama ng loob ang munting leon. Pagod na pagod siya. Nang
nang sumapit siya sa kapatagan, nawili siya sa panonood ng mga naglulundagang kuneho. Kay saya-saya nila, tawang masisigla, nalapit ako sa kanila. Ngunit, nang makita ng mga kuneho, nagtakbuhan ng mga ito dahil sa takot. "Hintay!" tawag niya. "Gusto ko kayong maging kaibigan." "Wag na, kakainin mo pa kami," sabi nila. Dali-daling nagtago ang mga ito. Isang aso, si Bantay ang sunod niyang nasalubong. Katulad ng iba, inalok niya si Bantay na maging kaibigan. Tulad din ng iba na nakilala niya, hindi rin pumasa ang aso sa katangiang kanyang hinahanap dahil ang alam nitong sabihin ay bawaaw. Lungkot na lungkot man, nagpatulong ang leon sa paghahanap. Nagpahinga muna siya sa ilalim ng malabay na puno. Napansin niya ang mga ibong nagliliparan at naghuhunihan. Nabighani siya sa kulay ng isa, kulay baghari. Ito ang pinakamagandang ibong kanyang nakita. Tinawag ito ng munting leon. "Samahan mo ako, magandang ibon. Nalulungkot ako. Maghahanap ako ng isang tunay na kaibigan. Halika, samahan mo ako mamasyal." Gaya niya sa ibon. "Ayokong iwan ng mga kaibigan ko. Hindi ka marunong lumipad. Makakasabay ka ba sa akin?" sabi ng ibon. Walang nagkuha ang munting leon, kundi bumalik sa kanyang ina. Niyakap ng ina ang kanyang leon. "Ako ang hinahanap mong kaibigan." At diyan ang wakas ng kwento.